May gawa tayong ngayong Houseman model yan, MMA 140i. Nilinis na natin yung board pero di pa ganong linis yan para matrouble natin kasi pangit kasi mag troubleshoot ng napakarumi yung board. So ito yung board nya, yan yung laman. Tapos dito, di ko lang alam kung ginalaw na to. Yan. Pero wala pa naman masyadong ginalaw eh. Tapos ito, di ko rin alam kung anong sira nito. Basta dinala lang sa atin dito yung welding na to. Marami pa palang dumi dun sa likod oh. Hindi pa natanggal. Bali tatanggalin din natin yan. So check lang muna tayo yung ano natin doon. So meron tayong output diode na 0.3 hanggang 0.4 voltage drop. Okay lang yan. Tapos yung mga IGBT natin, main cap muna tayo. Saan ba yung main cap dito? Ayan, dito. Ay wala, shorted yung IGBT. Yun o, 00 talaga, 0.00076. Yan. Sira yung IGBT natin dito o di ka yung bridge type diode. So wag na natin itong i-plug in. Tingnan lang natin kung may biyak yung IGBT. Parang wala naman. So tanggalin na lang natin yung board sa chassis para matrouble natin to Kasi di natin pwedeng isaksak to kasi nga shorted yung main cap natin. So tanggalin ko lang muna tapos try nating i-troubleshoot. Bali andito na yung board, nakatanggal na. Tinanggal na natin. Tapos tinanggal ko na rin yung mga IGBT para magte-tester na lang tayo At saka kung ma-isolate niyo pala yung connection ng diode doon sa main capacitor, katulad nito, baka may doubt kayo na sira yung bridge type diode natin, kaya nag-beep yun, isa rin sa dahilan yun. Kung ma-isolate nyo ng ganito, di mas madali na ma-confirm nyo kung sira to o hindi. So sa akin na-disconnect na natin yan, tapos nag-tester ako kanina, shorted pa rin kaya tinanggal natin yung IGBT. So bali ito yung IGBT. Yan. Tapos pakinggan nyo na lang pagka tumunog. Yan. So tumutunog. Kabila rin tumutunog din. Ito. Yan, tumutunog. So confirm tayo na sira talaga yung IGBT. Ang tanong ngayon, bakit nasira to? Kasi madaming nagko-comment sa atin na pwede na raw silang mag-repair na tester lang ang gamit, hindi na kailangan ng oscilloscope. Wala pong problema sa ganun. Sa lahat naman ng nire-repair, hindi naman required na kailangan nyo talagang gumamit ng oscilloscope o kahit na ano pang klaseng tester hanggat mare-repair nyo yung unit na hindi nyo kailangan ng signal. Okay naman, wala namang problema doon. Pero ang tanong ganito, bakit nasira? Anong naging problema? Kung hanggang sa tester lang kayo, nagre-rely doon sa tester nyo na kung bakit siya nasira, ganto, ganyan. Tapos may isa kayong kailangan na makita, na gusto nyo makita, tapos hindi nyo makita sa tester na acquired nyo, na ginagamit nyo ngayon. Kaya kailangan yung mag-upgrade o di kaya kailangan yung bumili ng gamit na makakakita nung gusto nyo makita kung bakit nasira yung nire-repair nyo.
So katulad dito, sa lahat naman ng inverter, kailangan nyo talagang required yung oscilloscope. Kasi nga, yung frequency nagbabago yon sa mga inverter. Pagka once nagbago yung frequency, o di kaya nagbago yung waveform, wala na. I mean, kung nagbabago, hindi naman kalimitang tumataas yung frequency. Pero yung waveform, pag nagbago yung waveform ng medyo matagal, patay tayo doon. It's either masisira yung mga component natin na nakakabit doon sa nire-repair natin, ano. So dito, kailangan nating i-test yung yung PWM, at saka yung isa ring dahilan ba't nasira yan is yung IC na N channel at saka P channel na magkasama. PWM pwede ring nagloko, op amp pwede ring nag-high ampere, madaming dahilan. So kaya gagamit tayo ngayon ng oscilloscope para tingnan natin kung okay ba yung waveform na nilalabas nito. So, balik lang ako pagka na-setup ko na. Bali, ayan. Nagkabit na tayo ng oscilloscope. At saka dun sa kabila may nakaabang na rin tayo. Tapos yun ang oscilloscope natin. So, tingnan na lang natin on natin. Yun. Kita nyo yun? Yan. At saka may naririnig kayong pumitik, kaya pinatay ko. Saka yan yung waveform. Pinanlit natin, Yan. Kung napapansin nyo, yung baba, hindi flat, parang kumorba ng ganon. Tingnan natin dun sa kabila kung ganon din ba. Tsaka na tayo mag confirm, So ayan, dito naman baliktad naman dito, yung taas naman. Di pala, baliktad pala yung natin. Baliktad yung paglagay natin ng test prot. So ngayon, dito naman sa kabila, tester ulit tayo. Ayan. So parehas. Kung titingnan nyo, parehas sila ng signal. Pero talagang may problema yan. So, hanapin natin kung ano naging problema ng ganyan. Although, confirm tayo. Tanggalin na natin to. Tapos, tingnan natin yung driver ng mga MOSFET, IGBT. Kung may tama ba o wala. So, mahirap makita kung kailangan nating tanggalin yung heatsink. Tingnan natin yung mga piyesa dyan. Kung wala bang naging problema, wala bang naging sira. So magte-tester muna tayo dyan. So, balik lang ako pagka natanggal ko na yung heatsink. Bali ngayon tapos ko nang mahanap ang problema. Bali magte-test na lang ulit tayo ng signal. Tapos tingnan natin yung pagkakaiba ng signal nung na-test natin nung una tsaka ngayon. Bali yan. Diyan ulit tayo mag-test. Tapos yun din ang natin. Yun din ang oscilloscope natin. So on natin yung
welding. Huwag lang natin patagalin kasi umiinit yung yung MOSFET na to, IC MOSFET. So on natin. So ayan, diba wala nang korba. So lapit natin, patayin natin yung ilaw. Ayan, bali on ulit natin. Bali yan, pero may problema pa. Alam niyo yung problema, dapat ang makukuha lang nating magandang signal, kita nyo nga, i-on ko ulit tapos patayin ko, at yung magpiprease ng huli, dapat ganun lang ang signal natin na makukuha. Yan, kung papansin nyo dito sa taas yan, ang daming noise nyan, ang daming ripple. Dapat ganito lang, yan nyo, yan, ganyan lang dapat yung signal na makukuha natin, dapat malinis na malinis. Yan yung dahilan bakit nasisira yung IGBT natin. Yung ripple na yun, yan yung unang cause. Tapos hanggang katagalan, nung nag-wave, nung parang nagkorba na yung dito sa baba nung waveform, nasira yung IC MOSFET natin. So nagpalit tayo niyan. Yan, nung pinalitan natin, dalawa. Tapos isang resistor din. Tapos kailangan nating mahanap yung ripple na yon. Kailangan malinis. So lipat natin dito sa kabila. Saan ba yan? Dito. Tingnan ulit natin. On ulit natin. Ayan. Ganun din. Bali, same lang sila. Kailangan lang nating malinis yung ripple na yun. Mawala yung ripple na yun. Kaya, yun yung malaking pinagkaiba kung may gamit ka o wala. Wala pong problema dun sa pagre-repair na kakaunti lang yung gamit mo. Kunwari, tester, digital at analog, wala pong problema doon. Ang gusto mo lang makita na hindi mo kaya makita doon sa tester na yun is yung waveform. Kung anong bang sanhi nung bakit nasisira, kasi may may sanhi bakit nasira to. Kung habang tumatagal na ginagamit mo, hindi mo natanggal yung ripple na yon, gumagana naman yung welding. Yun nga lang, hindi tatagal kasi nga hindi mo nawala, hindi mo alam paano tanggalin yun. So, balik na lang ako, hanapin ko pa ulit yun. Hanapin ko pa ulit yung na yun. Paano natin matanggal yun? Bali ngayon, magte-test ulit tayo ng signal. Kung anong pinagkaiba nung una, pangalawa, at saka itong pangatlo. Doon ulit, tingin lang sa oscilloscope. So, on natin. Yun. Ilapit natin. Malinis na yan. Yan. Ganyan lang dapat. So, yung wala nang ripple yan. Lipat natin sa kabila. Tapos balik tayo doon. On ulit natin. Yun. Yan, malinis na yan. Wala nang magalaw. So, pag tinanggal natin, yan. Okay. Bali okay na yan. Pwede na tayong maglagay ng panibagong IGBT. So, ganun lang. Kailangan nyo lang hanapin yung problema nung ripple. Paano nyo mawala. Nandyan lang naman yan sa taas. Hindi ito lang din. Matyagaan nyo lang hanapin. Either magpalit kayo ng PWM. Try nyo magpalit ng PWM. May mga pyesa na sa paligid.
So balik lang ako pagka nagkabit na tayo ng panibagong IGBT. Bali, andito na tayo sa labas, ano? Magte-testing na tayo ni Powerhouse. So saksak natin. Tapos on natin. O ayan. Settings 150 50 amperes. Okay naman. Lipat natin ng 80. Okay din. Ngayon naman, todo natin ng 140. Kasi 140 lang to eh. Malakas na rin yung 140. Dito tayo sa mga 90. Yan. Okay na. So balik na lang tayo doon sa loob para i-assemble to si houseman. Bali, andito ulit tayo sa loob, inassemble na natin, nakasarado na yan, lahat-lahat si houseman 140. So, ayan. Hindi ko pa wala nakapakita siguro dito. So, bali, tapos na. Meron pa tayong madaming gagawin dito. Salamat ulit sa panonood nyo. So hanggang sa muli, maraming salamat ulit.